gingon? Walay gingon, promise meant to be broken. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako. Tuog na tanap. Masudra mataan. Let's go! Nay, nalasan akong lawas. Hindi ka na, gulan ako lawas nun. Hindi ka pa naglawas. Ikaw ba kikulong sa laban? Si Bukay kay Loy, kaya kong bilbil, white mo na. Ang tagayo din rin. Ay, hindi, nade kay bilbil ba? Sige, sige. A few moments later.